You know what's up guys, isang mapagpalang araw po sa inyo. Dito po tayo ngayon sa Kalasyaw. Magsushoot po tayo ng Belgian Malinois. Yun po si Roger. Naamoy-amoy na ni Roger yung hari ng kanyang asawahin. You know what's up Kalasyaw. You know, shoutout sa lahat ng mga client natin Kalasyaw. Yun na, sumampa na si Roger. Yun, yun, paki-assist kuya kasi napakalikot at first timer kasi ni Roger, kaya medyo mahihirapan tayo dito guys. You know. Okay, grabe, medyo mahirapan talaga, mahirap, aray ko, nako, grabe na to guys. Magulo. Aray ko. Sakit pa ng kuko ni Roger dyan guys. Yan na. Umila niya guys. Tanggal pa guys. Ako po. Nahihirap po kasi hindi veterano yung lalaking aso. Kaya yun, tanggal. Sobrang liit pa guys dito yung yung ari ng babae. Kaya mahihirapan pa niya. Yun guys. Alright. Prepare natin para lalambutin muna natin yung lock ball system ni Roger bago natin siya isalang ulit. Yun, nagpatulog na ako sa poging batang to hawakan yung paa ng babae. Yun guys, disclaimer lang po mga kaaso, hindi po namin sinasaktan po yung yung babaeng aso. Pag ginagawa po yan, hinahawakan mabuti kasi ayaw po niya po magpasampa. Ayan hindi naman po lahat kasi ang babae ay pwedeng usang nagpapasampa. Ito na po, take 2 na tayo guys. Take 2, tingnan nyo kasabik ni hindi pa na ipapasok nilalabasan na siya guys. Yan na, take 2 guys, let's go. Yan, hinawakan na lang ng poging bata yung paanyaya. Nagpatulong na ako sa kanya kasi malakas yung babae talaga guys. Dito po ito sa Ambatel, Kalasyaw. Yun, shoutout sa lahat ng taga Ambatel, Kalasyaw. Yun, kay Sir AJ na may-ari ng SAR. Laki, grabe, oversize tong lalaking to guys. Yan na naman, kumalakalaba. Yan na naman. Hirap talaga mag-breed ng mga ganitong kalalaking aso guys. Kaya konting ingat lang po guys. Mahirap na mabutasan ng katawan. Pag kinagat ka nito, sigurado wasak yung wasak yung balat mo guys. Hinawakan ko po sa may-ari ng dam yung ulo niya kasi sa ilang beses na nakagat daw to, kaya binusalan natin guys. Yun na si Roger, ngiting panalo si Roger, lalakboy. Yan na, nawakan po pa doon sa kasama namin bata kasi talagang nagpupumiglas si dam. Malakas kasi yung dam. Ayun, alright, kumalma din sa wakas yung guys. Wala pong nasaktan sa session na ito guys kasi maingat po namin silang sinut. Alright na. Ayun, pagod short na daw guys. Yan, hold muna natin guys kasi baka maglikot yung babae, matanggal, sayang na naman guys. Ayan, nandyan, hindi po tayo umaalis, hinahayaan pa natin na mahawakan natin yung dom. Para hindi po siya may stress guys kasi nakabusal na nga, saka natin bibitawan. Mamaya magpumiglas pa yan, kawawa din yung lalaki, mahihila po yung ari niya, baka masugat yung ari niya, yung magkaroon ng infection sinasabi, infection. Alright, yun, shoutout po sa inyo lahat guys. Yun, isang mapagpalang araw. Sobrang init po sa panahon na ito, kaya lagi magbaon po ng tubig, malamig na tubig, para hindi po tayo may dehydrate. May iwasan po natin ang heat stroke. Ayun pala sa balita guys, maybe next week daw, grabe ang init, abot ng 60. Yun, congratulations po sa may-ari ng dam.
Anim po ang anak. Yun, ang dami. Yun, sa wakas nagbunga ang aming hirap, nagbunga ang aming tiyaga. Maraming salamat po. Bye bye.